Hello guys, tara samahan niyo ako magluto. Ito ang Grand Fork. Niluto ko muna para lutong-luto siya talaga. Diyan natin lalagay yung mga ingredients. At ito ang ingredients: garlic, fresh garlic, onions, ginger, and oregano, at carrots. Siyempre, unahin muna natin ang bawang. Sabay-sabay na natin. Bawang, ginger, and onion. Igisa-gisa muna para yung amoy ba mabango at malinamnam. Ayan ang aking mga panghalo talaga. Luto na ang ating Grand Fork at mayroon na siyang salt. Pero dadagdagan pa natin kasi si asawa ay medyo mas gusto niya yung may lasa na asin. Salty siya, maano siya. Kaya mahilig siya sa tuyo, sa dry fish. Ayan na guys. Pwede na yan. At syempre, ilagay natin ang carrots para maluto siya. Ay! Okay ba? Mayroon pang isa. Pero kainin ko na. At ang oregano, by the way guys, ang carrots maganda sa ating mga mata. Pampalinaw, sabi nila kalabasa ang pampalinaw. Ang carrots talaga pampalinaw din. At dagdagan natin ng garlic powder and black pepper. So guys, ayan, garlic powder and black pepper para dagdag linamnam. Yan lang guys. Kasi ang carrots naman, luto na yan. Mas masarap yung crunchy. Yan lang ang pamamaraan ko kung paano ako magluto. Simple, but yummy. At syempre, ang nagpapadagdag dyan ay is love. At ilagay na natin ang black beans. Alam niyo ba guys, naubusan kami ng stock na iginalang. Mayroon tayong biyanan. Ganun talaga pagkasundo natin ang mga biyanan.
Kaway-kaway sa mga bliss, sa mga mother-in-law and parents-in-law. Super blessed talaga ako sa parents-in-law ko. Yan ang tanging kayamanang ko rito sa Deutschland. Ayan na guys, mahaba na. Thank you for watching. God bless everyone. Spread love and kindness. Ito ang aming lunch. Si asawa, dahil medyo nagda-diet, pwede na po siya, walang rice, no need to rice. Ako, dahil magtatrabaho ako, need to ng rice. Manghihina tayo, konting rice lang. Bawas-bawas din. Thank you for watching guys. God bless everyone. Simple lunch. Gawin nyo rin guys. Simple lang at kayang-kaya sa budget. God bless. Here is the finished product. Yummy.